vaccine? Kung meron po tayong mga questions, we can already answer them. Alright, so thank you po, Doc. So let's proceed na po sa ating Q&A. So for our first question po, we have a question from Charm Ragiles. Kumusta po ang polio cases in Bicol? Tumataas po ba? Paano sinasabay si pag-immunize knowing na padagos na nag-arise si COVID cases? Okay, so as of now po, no, 0 pa din ang na-detect at nakikita po natin na cases in Bicol region. Ibig sabihin po, maganda yung mga naging resulta ng iba't ibang mga immunization activities natin in the past, kasabay na yung last year. Nga lang po, hindi pa rin po kasi nawawala ang banta ng iba't ibang mga sakit. Habang mayroon pa pong sakit na vaccine preventable, hindi pa yan totally nawawala. May banta pa rin yan. Kaya tuloy-tuloy po ang mga activities natin katulad ng pagbabakuna. No? So kahit wala po tayong nagdidetect na positive na polio sa Bicol region, hindi tayo nagpapakakampante. Kasi kung matatandaan nyo last year, may total tayong 17 na cases nito sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas. Okay? So, sa Bicol region, gusto natin mapanatili na talagang wala pong Bicolano na magkakaroon ng poliomyelitis ulit. Okay? So, ito po na pagbabakuna naman natin ay safe i-administer po, no? Kung mapansin niyo last year, kasagsagan din po no ng pagkalat ng COVID-19, provided po na tama ang mga infection prevention and control measures. Kasabay na po dyan yung ating BIDA strategy, no? Ay wala po tayong nadidetect na transmission mula po sa mga bakunahan na sessions po natin. Okay? So, ito pong mga binabakunahan po natin are mga bata ngayon, so less than 5 years of age. So, kung hindi man po sila makakalabas, papunta sa kanilang mga RHUs, antayin po nila na pumunta yung ating mga health workers sa kanilang mga barangay. At huwag po kayong mag-alala, provided po na again, naghuhugas ng kamay, tama ang infection prevention and control, naka-mask, naka-face shield, ang magpapatak po sa inyo, anak, ay very minimal po, very rare yung magkakaroon po ng transmission po ng COVID-19 din po. So for sure, yun yung kinakatakot kasi natin. Alright, so for our second question po, Doc, from Christopher Novello, 95% is equivalent to how many children po, Doc? Okay, so yung 95% target na yan, actually, yan lang yung siniset natin. Pero ang gusto talaga nating bakunahan ay 100%. Okay, so ang target natin lagi sa immunization, kung kakayanin na 100, why not target the 100%? So in our case, in Bicol region po, our target is 54,386 individual. Okay, so kung bumawas man dyan, sana po konting-konti lang, no? Kasi again, gusto natin lahat ng bata, kahit kakapanganak pa lang yan, ay may protection na rin po yan laban sa poliomyelitis po, no? At sa iba't iba pang mga sakit. Okay, so we have another question po, Doc, from Sir Christopher. So, separate po ba may droplets, may vaccine po, Doc? Or clarification lang po, Doc? Okay. So for now po, no, actually po ang general term natin ng ay general term yung vaccine. Basically, kahit patakman 'yan or kahit injection man po 'yan. Okay? So ito pong gagawin po natin na supplemental immunization activity para sa polio, lahat po ito ay patak lamang po. Okay? So lahat lang po sa bibig ipapatak, 2 patak sa lahat ng mga bata. So wala pong injection muna na kasama po dito sa supplemental immunization activity. Alright, so another question po, Doc, from Sir Novello. Did we attain the targeted number of recipients ng OPV? And if may AEFI din po ba na nai-report? So, ang progress po dito sa oral poly vaccine is a little short than 90%. So, hindi po natin na-achieve yung 95% last MROPV SIA. Bakit? Marami pong reasons. So, last year, binagyo tayo. 5, if I'm not mistaken, yung bagyo na dumaan sa atin. Pero very proud po ako doon sa accomplishment ng OPV.
Kasi po, hindi biro yung pinagdaanan ng health workers para ma-achieve yung ganun kataas na immunization activity. But again, realizing na hindi nga siya na-achieve last year, so ngayon, babawi dapat tayo doon. So, 90 tayo last year in Bicol Region, kaya po, we opted na magkaroon pa din ng mga round 2 dito po sa OPV this year naman, pambawi po natin. Okay, regarding sa AEFI, ang as per our WHO and other na mga societies, no, kino-consider ang OPV as isa sa mga safest na vaccines. For the reason na una, hindi yan ini-injection, pinapatak lang, so walang pain na nararamdaman, walang mamamaga na braso kasi punatak lang naman yung ating antigens, no? So far, wala po tayong na re-report na mga AEFI para po dito sa oral polio vaccine. Okay, so for the next question po, Doc, what are the effects po if a child who is already vaccinated against polio given another dose of OPV? Okay. So, wala po tayong overdose, no, sa vaccination. Okay? So, ang mga vaccines po natin, kapag nakalimutan ng nanay na, hala, nabakunahan na ba niyan yung anak ko? Kapag ganun po ang sagot ng nanay, ang lagi po nating sinasabi, bakunahan niyan. For the reason na hindi po tayo magsisettle na hindi sure kasi walang proteksyon yon. Okay? At alam din po natin na ligtas makareceive ng multiple vaccines. Actually po, mas maganda na madami yung vaccines na nare-receive ay na-update. Kumbaga, nang-upgrade, parang sa cellphone, di ba? Every now and then, kailangan natin ng upgrade. Ganon din sa bakuna, may mga booster shots din po yan. Para yung level ng antibodies po natin ay updated lagi. Ibig sabihin, laging mataas at lagi dapat kayang maprotektahan yung mga bata. So again, booster shots are safe. They are actually encouraged. So kahit po yung mga bata na nakumpleto na yung IPV, ito naman yung bakuna sa polio na binibigay ng ating mga private na mga pediatrician, they are still encouraged to receive itong oral polio vaccine po natin. For the reason na this oral polio vaccine are safe and it is very effective po para ma-prevent yung pagkalat ng ating mga sakit tulad ng polio, polio strains 1 and 3. Alright, Doc. Thank you. For the next question po, Doc, saan po pupunta to avail the OPV and ano ang mga requirements? Is this for free? Okay, very good question. No, lahat po ng bakuna na binibigay po natin, no, na ng gobyerno po, ng DOH at ng inyong mga LGU, lahat po ito ay free. Okay, free po itong ma-receive. Again, wala pong bayad. So, yung sa mga identified po natin na areas, no, actually sa buong Bicol Region, kasi kahit po doon sa mga areas na hindi po nakalista kanina sa present ko, ay maari pa rin po kayong magpabakuna para ma-update yung inyong mga antibodies ng inyong mga anak. So, pupunta lang po kayo, maari po kayong makapag-ugnayan sa inyong mga LGUs, RHUs. Okay, kung may kakilala kayong BHW, tanungin nyo po kung kailan at saan nyo po pwedeng i-receive. Kailangan nyo bang pumunta sa mga rural health units o may schedule na pagpunta dyan sa inyong barangay? Kasi po, nagbabahay-bahay din po tayo sa pagbabakuna kasi nakita natin, mas effective po yon, no? So, sa labas ng bahay, magbabakuna, magpapatak para mas safe, no, na hindi napapasok sa loob ng bahay. Okay? So again, it's free and it can be availed sa mga RHUs or makipag-uusap po kayo sa mga health workers para malaman yung schedule po ng pagpunta sa inyong mga bahay. Doon sa mga manganganak pa lamang, di ba? So, manganganak next week. Yung bata po na ipapanganak ninyo ay safe po yon makareceive ng ating oral polio vaccine. Para po, before nyo po siya iuwi sa inyong bahay, ay meron na po siya na-receive na oral polio vaccine. Okay po, Doc. Thank you. So for our last question na po, Doc, is the vaccine for polio 100% effective po? Okay. So,
there is no such thing as a 100%, okay, pagdating sa usapin ng effectivity ng vaccines. For the reason po na iba't iba ang immune response ng tao. Okay, mapa COVID vaccine po ito, mapa pentavalent vaccine, etc. Meron at meron pong mga tao na hindi kasalanan ng bakuna, ha? Again, hindi kasalanan ng bakuna, pero merong mga cells at yung immune system ng tao mismo ang may issue. Okay? So kahit binakunahan ako, for example, pero ang mga immune cells ko ay walang kakayahan mag-produce ng antibody, eh hindi siya magiging ganun ka-effective. Okay? So, meron tayong certain lagi na degree of error kapag nag-a-assess tayo ng herd immunity, kung gaano nakadami yung naprotektahan doon sa community natin. So, dahil hindi lahat mababakunahan, hindi lahat ay nang mababakunahan ay magpo-produce ng antibody, especially po sa first dose. Kaya po laging, di ba, napapansin nyo, first dose, may second dose, may third dose, para masigurado na kung sa first dose hindi nakagawa yung katawan natin ng antibody, baka sa second dose makagawa na siya. Or sa third dose, makagawa na siya. O kung hindi pa, baka sa booster dose, baka makagawa na siya. Okay, so ganun yung ginagawa po natin. Kaya po, madami or kumbaga series minsan ang mga bakunahan na ginagawa po natin. Okay, so minsan na akala natin pag nabakunahan ka first dose ay protected na ako. Hindi. Kaya pag sinabing ni-recommend po namin na mag-undergo po kayo ng series, ibig sabihin tuloy-tuloy na pagbabakuna, kailangan po masunod pa rin po yon. Kasi sa pag-aaral, natin nakikita na nagiging effective or mas effective yung isang bakuna or so. Okay. Yun po, Ma'am Maxine. Alright, thank you po, Doc. So that's it for our questions na na-receive. If you have any other questions po, you may send it sa aming Facebook page para ma-relay po namin kay Doc Monray. So Doc Monray, may we ask po for your take-home message? Okay, take-home message. Ngayon po na pandemya, more than a year na tayong may pandemya at ini-expect natin na hindi pa ito matatapos anytime soon. Hindi pa ito bukas matatapos, no? Ang pinakamagandang strategy, siyempre, hindi ko ipapatalo yung bida solusyon po natin, pero bida plus yun, no? Doon sa plus na yon, kailangan ding suportahan yung ating mga pagbabakuna, hindi lamang sa COVID-19, kung hindi yung iba't ibang mga available na bakuna. Okay. At bukod po dun sa bakuna, gusto ko rin pong iisipin po natin na yung plus na yon ay also about the other programs ng Department of Health. Okay. Dahil nga po, inaantay pa lang natin umepekto yung mga bakuna, lalo na dun sa mga naka-first dose pa lang ng COVID-19, at marami pa tayong announce basically, dapat po, tinutulungan din natin yung katawan natin na labanan ang kahit anumang infection. Again, hindi lang COVID-19 ang sakit na kumakalat, napakadami pa. At hindi mo po pwedeng pabayaan ang katawan mo dahil kapag nagkaroon ng opportunity yung COVID-19 na nakita yung katawan mo na mahina, ay magiging siyang mas mabilis siyang makaka-infect sa'yo. Okay? So, paano mo palalakasin yung sistema mo? Siyempre, kakain ka ng tama, mag-exercise ka. Yung mga anak mo, paano mo poprotektahan? Kompletuhin mo dapat yung mga health services na para sa kanya. I-breastfeed mo yung bata. Okay? Turuan kung paano yung tamang pagtututbrush. Okay? Pabakunahan mo ng lahat ng bakuna na pwede po niyang ma-receive. Okay? So, lahat ng health services po natin, alam natin, it's very toxic nowadays. Hirap na po yung ating mga health workers na nasa field. I-deliver lahat ng yan. Okay? Pero po, sana po ang maitutulong na lang po natin sa kanila is maganda na dapat yung receive natin sa mga services na to. Kumbaga, kung alam na natin as citizen na meron parang oral polio vaccination ngayon. So, dapat proactive na po tayo na magtatanong na tayo, okay? Wag nating stressin yung ating health workers, pero magtatanong na po tayo na kailan yung schedule kasi gusto ko yung anak ko na pabakunahan. And of course, tulungan
tulungan po talaga yung dapat nating gagawin this time of pandemic. Again, madaming services ang kailangan i-deliver. Okay? At kailangan po yung lahat ng services pong ito na akma sa inyong mga edad, akma sa edad ng inyong mga kamag-anak, kasama sa bahay, anak, ay kailangan po itong ma-receive lahat for the reason na magdadagdag po ito sa magiging proteksyon or pangpalakas ng katawan ng bawat Pilipino, bawat Bicolano. Salamat po at magandang hapon po. Alright, thank you po Dr. Monray Isaiah Manciria for the very informative discussion on the oral polio supplemental immunization activity.